Kasi kami kanso na Rasa entry was the contest. Mr. Kenny Bassett, Martin. Oy, lagi ba si Kenny? Umarsya. Sabi kami, hindi kami enter na contest. Sabi kami, enter kami. At dito lang si Kansyon. Kasama kami. Two. You. Ikaw. Two. Roma lang. Kansyon. Mas bueno pataha pantalon usado si ano tuman siyabi pabor ako bastaki biar na nakali patukan niya
So